Hi guys, good afternoon po. Magandang hapon po sa lahat. Ngayon ay araw ng Sabado. So, ang oras ay 5:10 na ng hapon. So, ayan po. Ito po si Blessed Grace at gusto ko lang po ipakita sa inyo yung video na na-caption ng anak ko nung bago sila maaksidente. At yung ano na rin, yung pangyayari at doon sa may hospital. So, ayun. Unang-una po, gusto ko pong magpasalamat unang-una sa taas dahil ang dami niyang hinipo na buhay na para tulungan kami. At nagpapasalamat din kami sa everyday na kalakasan na harapin ang mga nangyayari sa buhay namin at lalo na sa anak ko at saka sa nanay ko dahil may sakit ang nanay ko na nakakonfine siya nung 15, nung May 15 up to now hindi pa siya nakalabas. So pray namin na sana lumaban siya. Alam ko matanda na siya, 80 years old. Sana lumaban siya. So ayun, nagpapasalamat po kami sa kalakasan, sa blessings at sa grasya na binigay niya, no, at saka sa mga taong hinipo ng nasa taas para tulungan kami. Unang-una sa Bombo Radio, Cebu. Ayan, thank you so much sa mga anchor nila, Bombo Marco, Bombo Chris, Bombo June. Ayan, sa mga listeners, thank you so much dahil isa po sila sa tumulong po sa amin. Yung una, nagbigay po sila ng 25,000 para ma-down payment doon sa hospital. Tapos pangalawa, yung sa bakal, sila po yung nag-shoulder nung sa bakal, 55,000. At yan, nagpapasalamat po kami. Nagpapasalamat din ako sa buhay ng kapatid ko na si Michelle dahil siya po talaga ang nakatuto kay Sophie. Tapos siya yung naglalakad sa mga papeles, sa mga papers, dun sa LGU, sa mga local government at sa mga organization. Yan, siya po talaga humihingi. Tapos nung dumating ako, so nag-ano rin siya. Tapos yung 5 niyang anak hindi niya nababantayan dahil nakafocus siya kay Sophie. Tapos nung nandun ako nagbabantay po siya naman paano. Tapos nung umalis na ako, pabalik na ako dito ng Hong Kong, siya na ang nagbabantay, siya pa rin ang naglalakad. Tapos tinutulungan naman siya ng panganay namin na babae, si Manang Rita. Yan. Tapos yung mga pamangkin ko na nagbabantay sa kanya. Yan, nagpapasalamat po ako. Tapos nagpapasalamat din ako sa mga taong nagbigay ng tulong, ayan, sa GCash, doon sa 2 kong pamangkin. Kasi yung sa isang pamangkin, doon napunta kay Bami Jan, doon yung may head fracture. Kasi pamangkin ko naman isa doon din napunta. Tapos yung pangalawa kasi may nagpahabol, so napunta kay Sophie. Tapos nagpapasalamat ako sa mga kasama ko dito sa Hong Kong, sa mga kasama ko sa church, ayan, sa kagrupo namin sa Blessed Group. Thank you so much. At saka sa prayers, nagpapasalamat din ako sa mga dati kong kasama sa Bingguhan, sa trabaho ko doon sa Manila, sa mga kumari ko. Thank you so much. Ayan. At sa mga kaibigan namin at sa mga kapitbahay namin noon. Thank you so much. Salamat po talaga, no? Kay Merta Mix Vlog, ayan, nag-live. Thank you so much, Inday, at sa mga sumuporta sa live niya at nagpalipad nung araw na yun, nung gabing yun. Thank you so much. So, ayan, nagpapasalamat po ako sa amo ko, ayan, dahil pinayagan niya ako umuwi ng 2 linggo. Tapos nanghiram din ako ng pera nung pauwi ko. At itong pagbalik ko dahil nga ang laki ng bayad ng ang laki ng hiningi ng surgeon ni Sophie. So nanghiram ako para makalabas yung anak ko. So ayun, nagpapasalamat ako sa lahat ng tumulong para makalabas yung anak ko sa hospital. At naway maibalik, no? So Diyos na ang bahalang magbalik ng siksik liglig at umaapaw na biyaya at kagalakan sa puso nyo, at yung mga nawala ng lakas
katulad ng kapatid ko, syempre nag-exert siya ng effort. So, ibigay sa kanya yung mga lakas na nawala sa kanya noong time na yon, kasi almost a month siya nagbabantay. At tapos nakairam din ako ng pera niya. So, yung pang negosyo niya, hiniram ko. Tapos, ayun, nagpapasalamat ako sa lahat-lahat. Diyos na po ang bahala sa inyo. Diyos na po ang magbalik ng mga blessings na pinamahagi niyo sa amin. So, siksik, liglig at umaapaw na walang sukat na kalagyan. Mapapa sa inyo po. At kalakasan at lagi kayong pag-aingatan kung saan kayo magpupunta. So, ayan po. Diyos na po talaga ang bahala sa inyo. So, ayun. Papakita ko po sa inyo yung video kasi nakita ko yung mga bata nakaupo lang sila dun sa, alam mo yung saradora ng bongo type na pickup. So, dun sila nakaupo. Tapos, yung pamangkin ko na nakapula, si Bobby Jan, nakaupo siya sa dulo. Pero bumaba din siya. Nakaupo daw siya, natutulog siya na nakaupo. So, hindi niya namalaya na na-disgrasya sila. So, ang sabi ng mga bata, hindi nila namalayan na tumagilid. Ang namalayan nila ay umangat sila. Umangat sila sa may gutter. Tapos ngayon, bigla silang, nalipad. Yung anak ko naman nakapikit, hindi naman siya nakatulog, pero papikit pa sana siya. Tapos, ayun, hindi siya kasi nga, nasa gilid sila eh. So, biglang, nasa gilid sila ng ito yung parang, yung saradora niya, biglang ganun. Kasi yun eh, kahit nga hindi mabangga eh, konting ganun mo lang, talagang gaganon na kaagad. Kaya biglang ganun yun. So, yung anak ko, tumilapon siya dito sa baba. Malakas daw yung pagtilapon, tapos may nakadagan sa kanya, nakatagilid siya eh. So, ito yung bali niya, tapos yung left femur niya, dito sa left na hita. So, above ng joints ng tuhod na bali, tapos dito, tapos sa may gitna, nabali din. So, yung tahi niya from pelvic to joints hanggang dito sa may tuhod. So, dito nilagay yung implant na bakal. Tapos, yung sa pamangkin ko dito naman, hanggang dito yung niya, yung tahi. Pag ganyan, ipa-S. Pag nakikita nyo sa personal, yung mga stapler na ang lalaki, tapos dito sa anak ko, stapler na malalaki. Hindi bang masakit? Super sakit. Kasi takot din ako hindi nga ako nagpa-hospital nung nanganak ako dahil ayoko maturukan ng dextrose. Ayoko talaga. So, grabe yung naranasan nila, kaya lagi kong pinagpapray hanggang ngayon. Nabigyan sila ng lakas na harapin at tanggapin ang nangyari sa kanila. Alam kong kasi yung anak ko parang hindi ko alam. Basta ang tamad niya, ayaw niya magpa-therapy. Lagi lang natutulog. Siguro bumabawi pa siya. Sana dumating yung panahon na gusto niya na magpa-therapy. So, ayan, sa mga makakapanood po ng video na ito, nakikiusap po ako sa inyo na sana i-hashtag niyo po si Sir Raffy Tulfo in Action at ang KNGS dahil gustong-gusto ko po matulungan or mai-undergo lahat yung 24 na kabataan sa psychologist o psychiatrist ba yun. Kasi nga, grabe yung trauma Pero wala kasing sa barangay namin, yung kapitan walang pakialam. Alam ko kasalanan ng mga bata. Pero karamihan kasing nadisgrasya, taga-Pahina Central. Sana nag-exert siya ng effort. Kasi siya ang ama ng barangay. So, dapat nag-exert siya ng effort. Tinulungan niya yung mga bata. Kahit doon man lang sana, yung ma-undergo ng counseling or psychiatrist yung mga bata. Tapos gusto ko yung iba kasing kabataan hindi nagpagamot, hindi nagpa-opera or kung hindi nagpa-check up dahil nga wala sa kakulangan ng pera. Kaya yun yung babaeng na yung balakang niya, nagpa-confine na sila nung nakaraang linggo.
kaka-confine lang dahil nga hindi niya na kaya yung sakit. Kasi akala nila walang bali dahil yun ang sabi ng taga Danau Hospital, yun daw sabi ng doktor doon, kasi nagpa-x-ray sila doon, tapos hindi nakita doon sa x-ray kasi nga yung x-ray nila luma na. Alam mo yung may mga parang clouds yung ganon, yun ang resulta, so hindi nakikita, kaya sabi okay lang daw. Tapos umuwi ng bahay, akala nila, so nag-rely sila dun sa doktor. Tapos pag uwi ng bahay, hinilot, ayun, grabe. Tapos di ba bawal hilutin yun, hinilot siya, tapos hanggang hindi na kaya ng bata, hindi na siya nakakatulog dahil nga masakit. Tapos nung nagpa-hospital sila, dun na nakita na may bali talaga, durog yung balakang niya. So hindi ko alam kung anong gagawin doon, kung kailangan, kasi bata pa naman siya, kung kailangan ba ng bakal, lalagyan ba ng bakal. Tapos yung isa namang lalaki na bata, yung kapitbahay namin, basag yung dito niya. Hanggang ngayon hindi pa rin naoperahan dahil nga nung nandun sila sa Cebu doctors, mahal kasi ang singil, kaya umalis sila. 61,000 yung nabayaran nilang bill. Tapos lumipat sila sa Vicente Soto. So ayun, na-confine sila doon ng ilang araw siguro, tapos pinauwi lang din dahil nga walang kailangan pa nila may schedule yung operation, at naghahanap pa sila ng bakal para may implant dito. Kasi kawawa, hanggang ngayon hindi pa siya na-operahan. So parang pumasok yung dito niya, hindi siya makakain ng maayos. So ang ginawa lang is umiinom na lang siya ng gatas. So, tapos yung iba, mga 3 yata o hindi ko alam kung ano. So yung iba hindi nag-undergo. Sana po matulungan yung mga kabataan na ito. Dahil mga minor de edad to Sana matulungan. Kasi yung eskwelahan talagang hugas kamay. Alam ko hugas kami talaga sila kasi wala naman silang kasalanan, pati yung teacher. Pero sana nag-exert sila ng effort na anuhin yung mga bata, yung 24 na kabat. Yung anak ko kasi nakisali lang ibang school yung anak ko. Sumama lang siya sa dalawa niyang pinsan. So ang gusto ko lang sana ma-undergo sila ng psychiatrist or psychologist kasi may trauma yun Grabe yung trauma nila. Kahit nga sa akin may trauma Yung bang basta ang hirap. Tapos para din matulungan yung may-ari ng ELF, yung may-ari ng sasakyan. Kasi hanggang ngayon nakalabas yung driver Nung umuwi ako, nakalabas yung driver kasi nga walang nag-blatter na mga magulang, walang nagsampa ng doon. Kaya nang kumuha ko ng police report, yun nga daw. Tapos biglang nagsabi na may nakipag daw doon sa may-ari. Sabi ko yung kapatid ko yata, yung kapatid ko kasi isa yung si Bobby Jan, yung nanay niya, si Eileen. Siya yung nakipag-areglo. Pero kaso lang ang baba. Ang sabi kasi, pag may pera, saka lang siya magbibigay. So, una nagbigay ng 9,000, sumunod 2,000, tapos marami na silang humihingi sa kanya, na ganito. Ako kasi hindi ko pa nakita yung may-ari hindi ko pa nakausap. Kahit gusto ko kasi, gusto kong sagutin niya yung lahat ng gastos namin. Kasi nabaon kami sa utang dahil sa kanya. Kung hindi niya pinayagan yung mga kabataan, alam naman niya dapat hindi niya pinaarkilahan yun dahil hindi naman yun pampasahero, kundi pampaano lang yun, pang-deliver lang ng mga prutas o bigas, mga ganon. Kaya sana makarating to sa KMGS at saka kay Rafi Tulfo in Action. Please tulungan niyo po ako i-share at i-hashtag po. Dahil kawawa po talaga yung ibang kabataan, hindi po sila nagpagamot dahil kulang nga po ng pera, wala, dahil mahihirap lang naman po yung mga kabataan kasi nasa public school sila Tapos ayun, sa anak ko naman, nagpapasalamat lang ako dahil nandito ako nagtatrabaho, kaya nakautang ako sa amo ko. So ayun, sana please and ayun, mag-comment po kayo, i-hashtag niyo po si Sir Rafi Tulfo para po matawag po ng pansin yung may-ari ng sasakyan dahil wala laging ganun sa atin mga disgrasyang mga ganyan, nawawalan ng parang yung batas natin laging nababali. So walang nakukuha yung mga biktima sa ganyang walang nakukuha, walang yung nakabangga or yung bumangga or yung driver na nang binangga yung wala talaga as in. Kaya please lang sana at sa mga sa mga highway patrol ba yun,
or LTO. Sana lagyan nila ng ano, no, ng over limit yung ano, speeding. Lagyan nila ng limit. Kasi wala eh. Tapos dapat may CCTV para makita talaga. Dapat lahat ng daan sa atin may CCTV para makita yung ano yung pangyayari. Dapat malinaw na CCTV, hindi yung ano, kasi high-tech na ngayon na eh. Kaya yan, so yun, papakita ko po sa inyo yung video mula nung papunta sila, tapos nung na-disgrasya, tapos yung ano, nung hanggang sa nakalabas yung anak ko sa hospital, tapos hanggang dun sa bahay namin. So ayan, thank you so much po sa lahat. Salamat po, salamat. Alam niyo po kung sino po kayo, yung mga nakatulong po sa akin. Thank you so much. Maraming salamat po. So ingat po tayo lagi, at lagi po tayong magdasal, mag-ingat kahit saan man tayong naroon. Lagi po tayong maging alerto. Tapos yung mga anak natin, kailangan lagi nating i-guide, lagi natin ding kailangan natin sila dasalan lagi, araw-araw, para mag-guide sila sa taas. So wag po natin hayaan na na may mangyaring masama sa mga anak natin. So ayan po, sa mga kabataan dyan, wag na po kayong magsinungaling, wag na po kayong kung gigimik lang pala kayo, kung gagala kayo, maliligo kayo, kailangan may kasama talagang nakakatanda sa inyo. Kasi para kung ano man ang mangyari, kasi kayo mag-guide kayo pag may matanda, di ba? Nga lang, wala tayong. Pag disgrasya siguro, disgrasya talaga siguro. Pero kailangan mag-pray po tayo lagi, no? So yung mga kabataan, wag na po kayong gumala, makinig na po sa mga magulang at sa mga nakakatanda sa inyo para hindi po kayo madisgrasya. So ayan, yun lang po, at maraming salamat po sa inyo. God bless po sa ating lahat, at naway maging aral to sa mga kabataan, yung mahilig magsinungaling para lang makaligo ng dagat, para lang makapunta dun sa please lang, no. Sana maging aral to sa lahat, no, ng mga magulang at kahit sino. Yan. So maraming salamat po sa lahat ng mga kapanood ng video na ito. Ingat po tayo, and God bless all. Naunga ka na. Ya, tayo mo na mo kita artista doon rap. Wala na nga naman, wala ka artista rap. Are still old people. Mukulamber. I have searched many years on end. There was none that my soul could depend. My soul cries out for your presence in here. This very
for your presence in here. In His name I find, in His name I find, in His name I find the peace I seek. In His name I find, in His name I find, in His I have searched many years Muna yung mga ginikanan. on it. There Yung anak lulu. was nothing that my soul Sunis ka open Wednesday, 6 ko. I am free from the chain that has bound me. In your presence I am calm, waiting for the kingdom come. Transfer si BG sa San Soto, Ate Grace. Ay, pwede niyo makapagpapatambol na. Kaya matagal na magyapon siya dito. So, nidra na mo siya madali. Jay, amping Jay. Laban dong ha. Transport? Asa? Ano sila? Sama na. Kadito yung ganyan. Si Sophie. Si Doc. Si Doc. Dili na sakit yung tiil na. Rap ka. Amping niya. Wala ka na kasi mo tayo. Pareha lang. On it. There was nothing that my soul could depend. My soul cries out for your presence in here.
the chain that has bound me. In your presence I am calm, waiting for the kingdom come. In your presence I am free from the chain that has bound me. In your presence I am calm, waiting for the kingdom come. In his name I find, in his name I find, in his name I find the peace I seek. In his name I find, in his name I find, in his name I find the joy I seek. Ma'am, di ka pwede mag-video, ma'am. Okay, police hospital, ma'am. Saka. Okay na, no? Okay na, no? Sige, anak lang. Okay. Tanong ni Grad, so gahi na kayo na siya. Di na siya maunsa. So, ang imong atong kontra ni sakit ragid. Ha? Sige lang, kay kung sakit tayo, di na tamo palayon. Pero kailangan jud ha. Kailangan jud na to lihukod. So, hinayon lang na to ha. Insert ko ha. Okay. Relax lang, ginawa. Ginawa. Okay. Saka ko gamay ha. Gamay lang yun. Gamay lang yun. Wala rin sakit no. Okay, saka. I've searched 9. 10. That's 5. was not 11. that my soul could depend. 12. My soul 13. cries out for your presence. This very hour, Ayun lang. for your Siping. presence. Okay, sila. My Gamay. Gamay. name I find, in his name I find the peace I seek. In his name I find, in his name I find, in his name I find the joy I seek. Buhay ha. I have searched many years on end. There was none that my soul could depend. My soul cries out for your presence. And nagka-infection yung kanyang sugat, kaya lalo kami natagalan sa paglabas ng hospital dahil kailangan niya mag-antibiotic ng 7 days. So ayan, yung may lumalabas na fluid sa kanyang sugat. So, pero hindi namin natapos ang antibiotic for 7 days. So kung kailan last na sana, isa, hindi na siya pumayag na magpalagay ng antibiotic ang anak ko dahil magana lahat ang kanyang dalawang kamay. Tapos tinry nila sa paa,
So magana rin dahil hindi nagko-collapse nga yung ugat niya. So ayan, umiiyak siya dahil gusto niya na umuwi at ipatigil ang antibiotic. Sabi ko, sige, pipirma na lang tayo ng waiver at maghiram ulit ako ng pera sa amo para makalabas na siya kasi 120,000 ang hinihingi na surgery. So yun, nakakaawa dahil na sinasabi niya sa akin, gusto ko ba daw mamatay siya. So ayan, magaan kanyang kamay, yung right hand niya para na chorizo. Tapos yung left hand niya magana rin. So tinry nila sa paa, ganun din. 4 na beses nilang tinurukan pero hindi din. So gumig up na sila kaya nagpirma na kami. Good evening, Ma'am Lolita and Sir Eric. Thank you so much for helping me to discharge tonight. Thank you and God bless. Ano mo magagian na? Ay, oo, kato man. Ining hawas ni mo si mong bike, masulo na kay ka. Sika ganahan mo. Bito do exercise na ito eh. Nabi ko ang manabigan niya kaya ano mo mo. Exercise mo pa niya din eh. Abil ka na, submit your score. Kuya, ano, nigana. Ako sa nabili na. Ano naman siya like? Tagak. Boyo, ano na kayo? Pusasag kami bro. Basta mo. Animal. Deforestation man siya. Yung sa ka, video ka. Mama na ay. Welcome to Mobile Legends! So the enemy reaches the battlefield. So ayan, kitang-kita sa mukha niya. Napakasaya niya dahil makakalabas na rin siya sa hospital. So ayan, gusto ko lang magpasalamat sa aking amo. Thank you so much, Ma'am Lolita and Sir Eric. God bless po. Diyos na po ang bahala sa inyo.